Hi guys, sobrang lamig. Today is January 6, 2025. Mm, snowstorm dito. My birth month. Ayan. Mag-shovel tayo. Ay, ito. Ayan. Ayan. Sobrang ano talaga. Ayan. Woo! Ayan. Ito, na-shovel na to ng asawa ko. Pagising ko, naka-shovel na. Ayan, no? Ayan, naka-shovel na siya. Pero meron pa rin isa shovel natin kasi malawak yung private parking namin ba. Mga tenant. Ayan. Oh. Yan. Isa shovel ko yan dyan, sa may, yung daanan ng mga, tenant. Sa shovel natin yan. Ayan. So, tara! Mag-start na tayo. Sobrang lamig. Ayan. May yellow pa. May yellow pa sa akin. Ayan, shovel natin to. Oh, di ba? Oh, daanan ng tenant. Shovel natin 'yan. Shovel natin 'yan. Oh, dito tayo mag-shovel muna. Ayan. Ayan, shovel muna natin. Shovel natin siya. Start tayo doon. Ayan.
Sobrang lamig. Ayan. Kita niyo, sobrang lamig. Ah. Ah. Grabe. Atras tayo doon. Sobrang lamig. Ang dami natin sa shovel, oh.
Ay. Lilinis na natin. Okay. Naano na natin. Ang aking roses. Ayan. Now, mag-ano tayo? Ha? Grabe. Running slow. Bilis yung patakbo ng isa. Yan. Sobrang lamig kasi. Yan, daanan ng mga tao. Walang magkano dito. Sobrang lamig. Ayan. Namumula na yung ano ko. Pisngi.
Namumula na ang pisngi. Ayan, grabe. Ayan. Nagawa na natin. Ayan. At saka, ito na lang. Yan ang na-shovel natin ngayon. Ha. Okay. I'm done for now. Today is January 6, 2025. Again, yan naglalakad. May aso siya. Ano na naman yan? Pitbull na naman yung aso nilalakad-lakad niya. Sobrang tara, pasyal tayo sa aking garden. Dito muna tayo. Ang aking sasakyan nilinis na ng asawa ko. Ayan, dito tayo. Ang aming parking. Ayan ang aking sasakyan, nilinis na ni Mister. Grabe. Okay, bye-bye muna guys. Namumula na ako. Ayan o. Ito ang uban namin o. Ito ang uban namin. Ayan. Si Mr. nag-shovel niyan. Dito ako nag-grill palagi. Ayan. Grabe. Ayun lang. Namumula ang aking pisngi. Namumula ang aking pisngi. So, ito yun. Si Mr. nag-shovel niyan. Ito yun. Shovel niya, oh.
Yung sasakyan niya, sasakyan ni Mister. Siya nag-shovel niyan. Pagising ko, naka-shovel na yung ano eh. Daraanan ng iba eh. Ito. Ayan. Naka-shovel na yan. Whew. Ayan. Whew, ang lamig. Snowstorm, January 6, 2025. Ito ang aking front yard. Ah, taran! Ayan. Doon ako nag-shovel kanina. Diyan ako nag-shovel kanina. Diyan. Pa-straight. So, yan guys. Snowstorm. Whew. Ang aking birth month. Nag-storm sa aking birth month. Ayan. Kawawang aking mga bulaklak. Nalumos sa yellow. Nalumos sa yellow. Mga sasakyan. Nalumos sa yellow ako mga bulaklak. Ayan. Okay. Bye! Sa mga ano dyan, be careful driving out there. Kasi ang kalsada napaka-slippery. Ayan o. La. Sige manong. Kaskasiro. La. Bilis magpatakbo. Kaskasiro. Bilis na magpatakbo. Ano pa naman, hirap hirap mag-brake. Ayan, naka-brake na siya. La, sige. Mga kaskasiro kasi. Mga kaskasiro. Bilis magpatakbo. Grabe. Okay, bye-bye guys. Bye-bye. Bye.